guys, ito na naman, si Tribong man yan. Ay, yun ang hinanda ko. Lumpiang Shanghai. Prepare ko ito. Dahil first time ko magluto ng lumpiang Shanghai. Tatry ko kung masarap ba yung luto ko. Lutong Pinoy. Tikman natin. Nasawsawan. Oh my God! Wow! Sarap. Try nyo po sa bahay nyo. Magluto kayo. Pwede rin na mag-order kayo. Kain tayo guys.